Magandang morning, Oras Eastern Samar, at nandito na naman tayo ngayon sa Pantalan. Ano bang pizza ngayon? 15 ng Pebrero. Ay nako, tapos na yung Valentine's. At saka ano bang nangyari kahapon? Medyo umuga yung lupa. Sa dami daw ng nasa alams na. At ngayon, ikot muna tayo dito. Tingnan muna natin yung mga kakain natin dito sa Pantalan. Ano ba yung mga kakanin na nandito? Ayan, mayroong uy, kumakain si Fina. Ayan, si Fina. Tingnan natin ano ba yung mga nandito na pagkain, mga kakanin. Ayan, mayroong bibingka. Sarap naman. At nandito naman mayroon namang hopia di sa orong. At nako, ito yung miss na ng mga oras noon, yung puto bagol. Ayan, ang puto bagol. At mayroon ding sa lokara dito. Ganito po dito sa Pantalan pag umaga. At ayan, mayroon namang siupaw. Ayan, siupaw din to ni Pagay. Hindi na lang waffle ni Pagay. Mayroon ng siupaw si Pagay. Ano naman to? Patingin nga. Ayun, mayroon na ring fried chicken si Pagay. At ayan, ito naman yung waffle. Napakasarap naman ito. Ayan na yung waffle, oh. Umuusok pa. At ito naman, mayroon ng pancake. Kulang na lang ng honey, tsaka ano bang masarap ilagay dyan? Cheese, no? At ito naman mayroong bread roll, tsaka ubi. Ang sarap naman ito. At lipat naman tayo dito sa kabila. Oh, ayan. Nako, nakakamiss naman to. Ayan yung ano to, Maha Blanca, di ba? Pero kanina mayroong alisuso dito at saka bakintol. Ito ano naman to? Ayan, sa lokara, tsaka yung nandito sa kabila ay sa lokara pa rin. Di naman ang paborito ko ng mga paragmama. Di mayada dapon. Mayada tabako. Ayun, nandyan mayroon namang kape dito sa pwesto ni Bella. Ni Bella. Kaya maraming kayo nandito. At ngayon ito, patawid na tayo ng Pilahan Bridge. Pupunta tayo ngayon ng palengke. At nandito na tayo sa palengke ng Oras. Ito yung dinadayo ng mula pa sa Artitsi, mula sa San Policarpo, at saka mula pa sa Norte, yung iba sa Lapinig Northern Samar, nakakarating dito. At Gamay. Ayan, sa dami ng mabibili rito. Ayan, may ganga. Mayroong dalo-dalo at mayroong guyod. Ayun, at saka yan naman yung magandang nagtitinda. Kung mapalit ka naman din isda, kung magtutuloy ka ni mo sudan yan na damo ni mo pipilian didi damon isda.
Nga natin mo Jose pagod itindi right is daw. Ayan adi, damo ang mga isda nga babalhin pala nga tuhan paniyara. Oh, di na ayaw na dito kasama. Nga na din naman nagkakaping nga mahusay. Adi yan na dati bangos girl pero yan ang manok na niya. At ang dami palang mga ganda dito sa palengke. At ayun, nandito na naman tayo sa bilihan naman ng mga prutas o pangsahog ng iluluto nyo. Ayan. At saka ang daming mga truck dito ng yung mga di-deliver ng mga paninda, ng mga gulay, ng kung ano-ano pa. Yung iba may kumakain na dito, yung mga trucker yan. Oo. Ayan, mayroon ding fern o pako. Ayan. Ayan, may sumasayaw-sayaw pa. Di ko no. Oh. Angan shoutout nga ngayon nga doon natin mga viewer nga permi nakabantayan natin mga video. Nga daha US sabi nga to ha Middle East nga tuliwat ha Europe. Maupay nga gayong nga tanan. Oy, din mo husay. Oo. Morning, I love morning. Oya, di nakakaduman ni pantalan kaya ano nga di ka na. Ako nga yan. Oo. Di damo din yan mga sarakyan, damo ton mga truck. Ngan kun karuyag naman liwat niyo an nahidlaw kamuhan kuyog, hipon, ginamos. Adi hina may da pag ginisang a hipon. Pakadila ka mo merkado daman yung pipilian didi. Nga na din liwatan mga bulad. Nga na di pabalik na kita na nga dihan may karnihan. Ngan ko na di ka oras. Diliwat makita ka di dihat doon mga dihin parisan. Pwede liwatan ng lugaw ano. Damoy ni nga mga pwestohan na breakfast or mga paris di. Nga na di naman ito na marasa nga palamig diliwat may da quick nga na din guwapo. Oh. Di tusok-tusok lain ni ko no. Ngan salamat ngayon hanto naton mga follower aton mga
nakabantayan naton mga video, aton mga nagsisinden stars, aton mga nag-share. Damo nga salamat ngan maupay nga agad ang didiha oras Eastern Samar.